sarap here, Kukinacha! Today, tuturuan naman po namin kayo magluto kung paano po namin minamarinate ang liempo para po sa inihaw na liempo. So, para sa mga ingredients, gagamit po tayo ng bawang. Pinitpit lang po yung bawang, tapos tanggalin po ninyo yung balat. Tapos, kalamansi. Gagamit din po tayo ng sugar, pepper, barbecue marinade, and oyster sauce. Tapos, lalagyan din po natin siya ng ketchup. Tapos, optional po to kung gusto nyo po na medyo may konting anghang, lalagyan po natin ng chili. Alright, tapos, pwede rin po tayong magdagdag ng soy sauce. Tara, simulan na natin! Yan, unahin po natin ilagay ang barbecue marinade. Kung wala po kayong barbecue marinade, pwede po kayong gumamit ng soy sauce. Lagyan lang po natin ng sugar at ng ketchup. Sunod naman po natin ilalagay ang ketchup. Soy sauce. Bawang. Asukal. Maglalagay din po tayo ng kalamansi, mga mamshis. Siguraduhin nyo pong hinugasan nyo ng maayos ang kalamansi dahil isasama po natin ang buto at balat. Hindi po pala natin kalimutan lagyan ng paminta. Haluin lang po natin, mga mamshis, lahat po ng ingredients hanggang sa matunaw po ang sugar. Mag-blend na po ang ketchup. Ngayon, mga mamshis, pwede na po nating ilagay ang ating liempo. Siguraduhin po natin, nagugas po tayo ng ating kamay dahil lalamasin po natin ang liempo sa ating ginawang marinade. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me.
Ang sarap! Naman! Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!